Mukhang may bisita tayo dito ah. Alam mo, buhay ka pa. Kumusta? Ano namang balita? Okay lang naman. Okay lang. Masaya dito sa Limay ngayon. Oo Okay, nga eh. pumunta ka. Oo nga eh. 1 week na naman ako dito. Turuan mo nga kami ng pangmalupitan na boxing technique. Ay, ganun ba yun? 1, 2, 3 punch. 1, 2, 3 punch. Day 2 natin dito sa Bataan. Pupunta tayo sa irrigation. Kanal lang na malamig. Kanal lang talaga. Kanal na malamig talaga. So literally, kanal yung papaliguan natin. Di pa ako nakakapunta kaya naman tutuklasin natin yung lugar na yun. Binabayaran mo yung pagpapagpit mo ah. Kumain ka na ba? Subo muna tayo kasi wala tayo dong pagkain. Hindi ko din alam kung anong sistema dun. Rule number 1, huwag kang magpapagutom. Bakit? Saan ba yung irrigation? Dito sa kabila. Balik! Dito. Yun. So nandito na tayo mga kaibigan sa sinasabi nating paliliguan. Bali nakapunta na tayo dito yung same way din. Papunta yun sa Tikip. Yung pinunta natin last year din. Sama natin sila. Pero mas marami nun. May bata pa tayong kasama. Pinasan pa nga natin eh. Medyo na-excite ako kasi di ko pa alam kung anong klaseng paliguan yun. Ayun nga, ayun nandun. Ayun yung nakatakil. Ano? Simentado pa yun. So dito tayo maliligo. Doon! Ha? Gago na magpas na! Ayun nga! Para ka lang tampisaw dyan. Dupes na. Oo, edit na dito. So dyan na yan. Sige nga, sample ka nga. Paano maligo dyan? Yan. Uy! Mameg! Alak na naman! Woo! Mameg gago! Oh, lamig. O tara, alis ka. Malamig na. Ganto lang. Mga kaibigan, ito na yung pinunta natin dito. Dito tayo maliligo. Basically, literal, kanal talaga siya. Pero malinis naman. Alam mo yung galing sa bundok. Kaya inumin niya ni Glenn eh. Glenn, iniinom ba yan? Oh, iniinom. Ah! Sarap! So ito na yung pinakamagandang spot dito. Sa iba may jacuzzi. Dito may spakulsi. Sige ah. Habol agad doon. Habol tayo dyan. Mainit kasi dito ngayon sa Limay, kaya naman naghahanap tayo ng alternative way para magpa-presko. Since na di namin ma-afford yung tawag dito, resort na tinatawag. Resort sold. Dito na lang tayo, tamang tampisaw lang ganyan. Oh. Tamang Sarap tipid naman lang. eh, oh, tamang tipid. Tamang tipid lang. Hilod-hilod muna. Oh. Kus-kus lang. Sa Manila, walang ganito. Uy! Alak na naman! Marami naliligo dyan eh. Ito yung probinsya feels, ang sarap mga kaibigan. Yung 10 minutes lang, 10 minutes makakapunta ka na dito, tapos ganito naka-presko yung mararamdaman mo. Malamig pa nga to, tingnan natin kung malamig. Yung baso baka pumunta. Malamig nga. Akala ko yung alam mo ganito. Pero ang akala ko yung malaki, tapos yung malalim. Oo, pipe pa ganito, parang dam. Kasi ganun sa amin sa Naga, meron ganito. Pero hindi ganito kalinaw. Sarap! So far so good mga kaibigan.
Medyo lasing nga lang. Pero di pa ako lasing. Sinalasing ako hindi. Wala akong alam na iinom talaga. Pagtingin ko, may inumin na. Baka naman ko yun dun. Nabasa yung balok. Kumulubot na. Ito yung masarap mga kaibigan kasi kapag nasa ganito ka, ramdam na ramdam mo yung probinsya. Kasi alam mo yun, yung parang nakano ka lang. Tawag dito. Uy! Ba't ka lumuluha? Yung dagaray, niluluwa. Lumuluha. Ang dami! Mas maraming tubig at Yun! dagaray, Huli ka, tingnan natin sa replay. Sanilwa. Tingnan natin sa replay, oh. Yung dagaray, niluluwa. So yung gaya na nga sinasabi ko mga kaibigan, ito ang pinakamasarap dito kasi kapag nasa probinsya ka, Nangluluwa na. maliban sa nagluluwa ng alak, sinasayang niya. Kapag naririnig mo yung agos ng tubig, ang sarap. Tapos ganito yung ambience, mapuno. Parang ang sarap lang, nakaka-relax. Kahit di ka maligo, magtampiso ka lang. Lagay mo lang yung paa mo dito sa tubig. Dapat huwag tayo mag-iwan ng basura dito. Para malupit pa rin, kahit simpleng tambayan lang. Diba? Ito pa. Madali natin yan bro. Ha? Kasi ganito kami sa Bicol eh. Pag lumadayo kami. Hanggang dyan lang muna ang ating trip dito. Maghanap tayo ng ibang trip kasi syempre kahit naman kayo nabitin eh. Kahit naman ako nabitin. Maghanap tayo ng ibang trip. Para makumpleto natin yung vlog na to. Kailangan din kasi natin na umalis na kasi uulan. Mababasa yung camera natin. Hindi natin pwedeng i-risk to. May nag-iwawan, aking nakita, manok na pula, mukhang matapang, mukhang tatama yan. Nagsiputang ina lang, gago, mahulog ako, gago. Pumreno lang ako eh. Naramdaman mo na wala ako? Oh, Kala mo na- nalaglag ka. Kaya nga ako pumreno para bumalik Alam mo ka. nahulog. Hindi ako pumreno, baka dumi. Gumanon ako eh. Tama. Gago. Lumaki yung mata ko. Wala ka pang hawak na kamay sa akin. Delikado yung manok na pula. Huwag kayong kakanta kapag nakasakay sa motor. Dito, nakabalik na tayo dito sa Limay. Ang plano natin, maghanap tayo kung ano magandang trip. Yan. Para matuto. Hey! Bago ang lahat mga kaibigan. Daan nga lang, di mo rinto. Bibisitahin natin o dadaanan natin yung mga tropa natin dito sa Bataan, sa Limay. Sina Monique tsaka si Paula, yung bahay nila. Kasi it's been 1 year. Pupuntahan ka nga namin. Hi! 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 Kamusta ka na? Swimming kami. Miss kita! Kamusta? Ayos lang. Paula. High five. High five. Miss kita. Hindi naligo si Paula, katawan lang yung binasa, magsiswimming pala. Tara na lang kami na Ayun na Diretso. sabi ko, ayoko ikaw ng tequila, ay mapait mo. Mundo. Sino ba magpapatigila ngayon? Sino ka? Oh, bye! Hello! Bye!